Nyo si Genta Mini MTB size 20. Bali ito po yung naka 3x7 speed. Tapos ito po yung shifter, then with suspension fork. So may papakita ko sa inyo na nakatono. Bali unahin ko po dito sa kanyang RT. Yan po yan, nakatono na po yan. So bago ko i-deliver. Dito naman sa kanyang crank sa FT. Yan po. Okay, accurate na rin yung brakes. So mamaya ito po yung previous nyo, no? So helmet at elbow knee pads. So mamaya po i-deliver na po ito sa inyo. Maraming salamat po. Okay, Sir Jeffrey, ayan, nagabil sa atin ng Gent 106 road bike. Yan po yung steel frame pero road bike po yan. With free helmet. Ayan po, 4,500. Yan, maraming salamat po. From Phoenix. Amazing day mga ka-JMT. Si ma'am na nag-avail sa atin ng Gent Sports Twice 26 3x7, bali 4,300 less 300 pesos cash pick up, pero nag-avail si ma'am sa atin ng chain at saka mudguard kasi medyo maulan ng panahon. Maraming salamat ma'am. Okay, amazing day. Si kuya nag-avail sa atin ng Shaming size 16. Ayan po ay 3,000 pesos with free helmet, elbow and knee pad. Ayan, so para safe si kuya habang nagbabike. Maraming salamat po. Ayan po. Okay, amazing day. And Sir Jerwin galing pa ng San Jose Partido. Ayan, nag-avail sa atin Pro Max PM18 29er. Ayan po ay 7,700 with free helmet. Maraming salamat sir. Amazing day. Ayan, sold sa atin Hello Kitty size 12, same size 12, and Spider-Man size 16. Ayan po ay may mga less 300 each cash pick up dito sa atin sa GMC Bikes People. Maraming salamat po. Maraming salamat. Ayan po, pamuwi na sila ng La Purisima. Okay, amazing day. Ayan si Sir Marco galing pa ng Sangay. Ayan, so nag-avail sa atin Gent 894 size 26. Ayan po ay 4,600 less 300 pesos cash pick up dito sa atin sa GMC Bikes People. Maraming salamat po. Okay, amazing day. Ito na, si Kuya Angelo. Nag-avail sa atin ng Gent Mini MTB single speed. Maraming salamat po from San Vicente. Okay, amazing day. And sold sa atin Gent size 20 mini mountain bike. Bali ito po ay naka 3x7 speed. Ayan po ay 4,500 less 300 pesos. Maraming salamat po kuya. Okay, sold Gent Sports 26. Ayan po 4,300 less 300 pesos cash pick up dito sa atin sa Bikes Bicol. Bali ito po ay naka 3x7 speed, naka disc brake. Ayan po, maraming salamat. Okay, amazing day. Happy birthday kay Ate Jillian. Ayan, so nag-avail sa atin ng Gent size 20. Ayan, so yan po ay 4,200. May previous ko na rin po yung training video. Maraming salamat po. Happy birthday po sa iyo. Okay, amazing day. Ayan si Sir Leo galing pa ng Hibago. Ayan, nag-avail sa atin ng Gent 106 road bike. Ayan po ay 4,500 with freebies. Ayan po, 5 freebies, glove, arm sleeve, chain lock, battle cage, and water bottle. Okay, maraming salamat sir sa pag-avail sa atin sa GMC Bikes People. Amazing day. Ayan si ma'am. Ayan sir, no? Galing pa ng Iriga. Nag-avail sa atin ng IM29 tsaka Jet. Ayan po ay may less 500 each until tomorrow. Maraming salamat ma'am. Okay, maraming salamat. Ayan, nabil na dalawang bike sa atin dito sa GMC Bikes People. Amazing day. Yan si sir. Nag-avail sa atin Tosik X-Force 29 galing pa ng Sangay. Yan po, less 500, 10,900 less 500 dahil naka-promotion tayo until Sunday back to school promo. Maraming salamat sir. Okay, amazing day. Yan si sir na nag-avail sa atin ng Superstar size 16 kids back. Ayan po ay 2,600 pesos. May less 200 pesos po cash pick up dito sa atin. Maraming salamat. Okay, amazing day. Yan si sold sa atin Gent size 12. Ayan po ay 3,000 pesos less 200 cash pick up dito. Maraming salamat ma'am sa pag-avail. Thank you. Amazing day. Yan si Sir James galing pa ng Baaw. Ayan, nag-avail sa atin na Agent X Exceed. Yan po ay alloy frame na, naka 1x12 speed, 27.5 hydraulics brake. Okay, so yan po ay 10,000 pesos. Ayan po ay dahil dalawa yung in-avail nila. Ito po ay may less 300 pesos, additional pa 100 pesos dahil sa dalawa. Okay, so yan po, bali na avail ni sir ng 9,600 itong Agent X Exceed natin. Maraming salamat. Okay, amazing day. Yan si Sir Jake, no? Galing din ng Baaw. Ayan, so pangalawang bili sa atin
Ito yung una, yung Agent X Exceed. Ayan to. Ito po ay fixed gear na alloy na naka-aero. And then, aero din yung kanyang frame, no? So, alin na po yan. Yan po ay 10,800. Yan po ay less 400 pesos. Yan po. So, ito po ay 10,000. So, na-fix na po nila. Total po niya ay 20,800. So, finix na natin ng 20,000. Maraming salamat, sir, sa pag-abay. Ayan, so amazing day mga ka-JMC. Ayan, so umabot sa atin si Sir Jake and Sir James. Nag-avail sa atin ng Agent X6C 27.5 and then ito Crosta GTR fixed gear. Ayan po, ang total po ng price niya ay 20,800 sa dalawa. So binigyan natin ng discount, sinarado na natin 20,000 pesos. Yan po ang discount ni JMC. Maraming salamat po. Good day, Ma'am Juby ng La Medalla, Eriga City. Bali, ito na po yung order nyo. Ayan po si Gent 740 natin. Mini MTB size 20. Ayan po, ito po ay black, glossy with red color combination. Ayan po, adjustable seat post. Adjust po yan, depende po sa height ng bata na gagamit. Tapos ito po ay naka 3x 7 speed. Ayan po, may shifter siya, cambio. Naka disc brake. And size 20, may kasamang side stand with suspension fork o yung shock natin. Tapos ito po naka disc brake. Brake sa likod. Accurate po yan. Then brake sa harap. Ito po yung shifter sa unahan. Kasi ito naman yung shifter dito sa likod. So ito po yung previous ko. Ayan po ay 4,500 with free helmet and elbow knee pad. Ay maraming salamat po.